Start all night. Grace, sakit ato yung tiltil ko. Ata, kira kung gulang kakainom mo ata, arakatan. Inside. Maka-high blood mo, kaya inom niya arang mahit. Kapay matikit din. Chabrasin! Kipa, bakit sa'yo? Grace, dati mom, mabalin mo pagalanti daga. Paggaburito yun hindi ko makalakaak. Gamin, kahit koki, pantay mo na di kalsada. Kada, jay, nagkakamusan tao, nataba jay. Ha? Kisti sa ba, magdamdam nga na siya at nga paglulukwan. Yung laki tato yun. Kung tatay, kasabulang titaga. Sumbatang ka lang. Takidig ka. Birok ti pagkakartaan. Awan, tiyan mo nga pagsapulan na tata. Nagsadot ka itong mga amin. Kapag nukas ang tatrabaho, gagagit ka. Sakpay tatakim basol. Basol mo ah. Ang paubayang tumat kinipalanit yung trabaho ta. Ano tata? Nagkat ta. Ki talaga kasta, Andres. Anya nga ron, ti mabalinan ta. Tsaka, daman ti trabaho mo kin awan ki. Iso mo lata nga iso. Mabiyag ka malata. Basta ti arap. Kasi ka. Libasa kami no. Biyabiyag. Sag. Ha? Tati kunam, nagkamali ka ta, Andres. Di mo nga minamo ti lakaran ti pinagbiyag ko kay. Kitayam, numatayak. Adok sa sangpay. Kadoa nga talaga sumampay. Patay ka nga rodan. Siyempre, pa namin kikape. May sugal. May pamumpon. Sag. Makasao kami kay baka oresi ka kay pangkanto ba lang makikape. Baka siyanto pa mang kisayag dito no ka kay. Tagpada nagtumoy sa baling nga tao. Natay lagaw di taong kukupitan dapay. Makasao ka mate. No talaga naturod ka. Panagana mga ron sino haday. Panay, may sa dita. May sama na dita oy. Ngamit tayo, upa da. Naganti damdamagi kan Andres hanggang nga tudo ta madi ka mamog jay. Kaya mo talaga mamuan. Ni Nicola Jokek. Ha? Ay. Nangabak ka sa 20 mil jay ah. Wait, na-idol ko aji kay hindi nag-champion. Hay, tapa, magitag champion ng gidaya. Takadwata nga buhayan eh. Pati di NBA dati buhaya. Apa yung kit din? Tanto pa'y buhaya ta kalsada, buhaya ti PBA, buhaya ti NBA. Yung kaduan, buhaya ti Danom. Sa balimit nga buhaya kita bagbagam. Agdemit ko, nalaalain nga tattao. Tata mo na nga buhaya ya. Pwede na tama din porno sa atin eh. Paburdigam ko ma. Dito pa yung maorno sa atin bagbag. Ipaorno sa kukid di atat. Sayang mo na eh. Bagal na eh. Kurang lati ko ka atin eh. Yeraw. Sakto greno bito no kaya mo. Kaya, Mike. Yung laki. Nagita lakas na nga banag. Kayang-kaya ka ta. Weh. Kita man na tinugaw mo lang. Matintin na gata ako. Isungod di reno bit ko. La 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 la. Ha? Mercedes, pwede ba akong manligaw? Ikaw, manliligaw? Baka gaya ka lang ng ibang lalaki. Pag nakuha na yung gusto, mangiiwan na. Huwag mo akong ikumpara sa ibang lalaki. Kaya kong panindigan yung mga sinasabi ko. Baka naman hanggang una ka lang. Pag tumagal na, babaliwalain mo na lang ako. Subukan kaya natin para malaman mo. Upis sa bama, kitang tamantalain mo. Anong subukan na sinasabi mo? Ba't sino ito Mercedes? Ginugulo ka ba niya? Hindi! Bakit sino naman to Mercedes? Ito si Bulate, ex ko. Ex mo to? Bulate? Makagkatawa ka, susubang ka. Tumigil ka nga! Umalis ka na nga dito! Oo nga. Malis ka na dito. Panira ka ng araw. Yung titi mo nagbiag ka. Ang ganas ko ito nagbiagan. Tara na, Chris. Huwag mo na siyang pansinin. Tara, merienda muna tayo sa bahay.
Tak, kaya mo sumurot kanyak. Panam. Dapa pa nanta. Inang rod. Jay, taltalong. Pantag-harvest ti balangag. Balangig. Wen, kangkong. Apa pinagbabalangig ay? Wen, nagadod Jay. Kaya mo, kukartatapay no ka. Sinong orbayer ta? Kila ko to di palingki. Nagpatan tatag ni 5 piso urap. Kasta ni, di ba? Kasta lang kapasi ni. Oh, mait ka? Baka gulangan nak tumanin. Parehas ta maduwatag la ko tawan ti gulang-gulang. Yeah. Ano? Ataka maling kay. O dadya kortan sa balit ibingay mo kay. Ano kaya mo siya tigig ka may paglakwan tawan ti sakasar umtan. Siya na karoon ti dumiskarte niya agbirok ti pagkakortaan tan, di ba kayat? Kasano ka na nga gulgulangan? Si ka nga ron ti agilakaon, si amami nga paglakwan ta si kagigam, tawan ti Napintas lugay. ibingay mo. Nagkadulaki nga mo, kaya mo maday? Kahit ko pagkakwartaan na dyan. May isa silong ay nakita ki Jay. Puro balangag. Ano? Dala ka lang magugot. Taman na tangaro din. Naging mamadi ka pa lang, basta kwartaan mo lang, nagpartak ka. Kwartaan din, alang nagbayag-bayag ka pa.